sister. Say hi to my vlog. Napakainit. GCQ po, kaya naka-face mask. Hello everyone! Hello mga sisi! Hello mga kamar! So, suot ni host yung mantel ng lamesa. And then, scarf po yan. Pero pagkalapad-lapad na scarf. And then, tinupi-tupi ko lang as parang DIY ba na headband. So, this headband is all the way from South Africa. So, regalo pa to ng mama ng boyfriend ko. So, yeah. Sinuot ko siya. Dahil ngayon, ako ay lalabas with my sister. So, mag-i-inquire ako ng something doon sa printing shop kung magkano magpagawa ng tarpaulin para sa aking little starting na clothing merchandise. Merchandise kasi halo-halo yung tinda ko, wala sa isang focus lang na item. Kumbaga halo-halo. Mayroon damit, mayroong pre-love, mayroong accessories, mayroong beauty products. So halo-halo siya. So I decided na mag-open ng little store malapit dito sa amin. And I will try na magtinda-tinda. So, walang masama subukan. Medyo natatakot ako, kinakabahan ako. Pero, pag hindi sinubukan, hindi natin malalaman kung ano talaga. So, lagi kong sinasabi, to fail is to learn. Kung mag-okay, be grateful. So, yun. Tapos, pupunta ako sa Best Buy para mag-inquire kung may mga hanger, mga lami-lamesa, kung magkano. Kasi plan ko mag-order sa online. Pero ang mahal ng shipping fee, pumapatak ng 600. Pero mura yung mga hanger sa online. Kaya mag-inquire muna ako sa Best Buy bago mag-order sa online. Sa Best Buy kasi more on mga housewares, yung mga tinitinda doon. So mag-inquire muna ako with my sister. So, ang start ko doon sa pagtinda-tinda sa April 4 kasi GCQ kami ngayon. So, mayroon pa kami ilang araw para mag-prepare. And after that, since sa April 4, gonna be busy na everyday. But I will try my best na kahit paano ay makagawa kayo ako ng mga vlogs para sa inyo. So, welcome sa aking journey. So, thank you everyone for watching. And, pakainit po. Kapag ko ay nagpe-prepare pa. Pakainit. Mga around 1:30 in the afternoon. So, sana mura lang yung tarpaulin. Alam ko ang mahal ng tarpaulin. Depende kasi yun sa size kung malaki or maliit na ipapagawa mo. And, bahala na. Medyo magastos. Magastos, akala mo mag-start ka lang ng maliit na something. Pero magastos na siya. Pero ganun talaga, isa akong, mahilig mag-take ng risk. Kahit natatakot. Kung para sa akin, para sa akin. Kung hindi, okay lang. At least nag-try ako. So, sana ma-inspire ka. Always do what makes you happy. Yes, always do what makes you happy as long it's right. Yan lagi yung motto ko sa buhay. And don't give up. So, try and try. And don't be afraid to fail. Because to fail is to learn. So, ayan. For now, aalis muna kami. And I will try na makakuha ng konting glimpse sa labas kapag nandun na kami sa Best Buy. So, yeah. Wala na mamumuyon dito. Masyado na. So, see you later! A few moments later. Hello! So, ayan, naglalakad na kami ng aking sister. Say hi to my vlog. Napakainit. GCQ po, kaya naka-face mask. Meron po akong face shield nandito. Mamaya ako na isuot kapag papasok na ako sa Best Buy. Naglalakad pa naman sa kalsada, kaya okay lang. But later, isuot ko na siya kasi may, bawal yun doon sa private na mga place. Kailangan may face shield. So, mag-ingat kayong lahat. So, ayan. Lalakad kami. Pakainit. Malapit lang yung pupuntahan namin. So, nandyan yung little shops kung saan ako magtitinda. Malapit na.
So, dito ako magtitinda, ha? Dito ako magtitinda. Ayan, kita niyo na. Dito. Dito yung ano, sa Sunnybrook. Ayan. Doon yung Sunnybrook. Kainit. So, maglalakad kami papunta doon sa printing shop kung saan gagawin yung tarpaulin. Shout out sa lahat na nanonood ng aking vlog. So, ayan, nandito na po tayo. Ayan, dun kami nagpapaprint. Doon. Tapos, dun din ako nag-ship ng Lazada. Ayan. So, maraming fishbowl doon sa likod. Ang laki ng 4x7. Ha? Ang laki. Nandito na. Ayan. 4x5. Bakit daw? Malaki? Ano? Ang laki pala nung size ng tarpaulin na pinapagawa namin. Eh, yung ito, 4x5 na daw. Malaki. So, wait lang po. Ang kapatid ko ngayon sa printing shop, nagpapaprint kami ng tarpaulin. So, ang napili ko ay 3x2, 250 pesos. Kasi yung 5x7, sobrang laki na daw. Parang ganun na. Sobrang malaki. Kaya 3x2 na lang. So, mura pa. Ganda dito. Malakas ng hangin. Few moments later. Hello! Hello everyone! So finally, I'm home right now. So, naglalangis na po yung mukha ko. Nandito na po ako sa bahay. It's around 5:50 na po ng hapon at yes!
Mayroon pong pauso ngayon na bagong trending. Ito po ang tinatawag na... Beth, tingin nga akong isa. Yung turon na malagkit na may palaman na ube. Ayan. So, ayan, mga sisi, ito ay turon, ube. Malagkit na kanin yung nasa loob na may palaman na ube. Tapos yung isa naman, malagkit na may palaman na buko pandan. So, not bad. Okay naman. Masarap naman siya. Kakaiba nga lang, di ba? Kasi normally, ang tawag dito, buko lang. Pero ginawa nila ng twist na binalot, kaya naging turon. Pero I think it's best kung bake mo para hindi siya oily. So, masarap siya. Kaso careful ako kasi baka mabali yung brace ko ba. Tamis, malagkit. So, nakabili na ako ng mga dapat bilhin. Meron na tayong tarpaulin. And meron na rin akong linoleum, kulay green. Mga hanger, kulay green and black. Tapos, bumili rin ako ng yung parang frame. Parang may design. O, diba? Gastos. Pero yung, doon talaga kailangan, gastusan. Patingin mo dito, Beth. Lagyan mo sa likod ko. Dali, para makita. Dali lang. Ayan, pakita natin yung aking, tarpaulin. 250 lang siya, mura lang. Lagay mo sa likod ko para makita nila. Sabay ganyan. Ayan. Ayan. So, ayan po yung tarpaulin na worth of 250. So, ayan po ang aking little logo, Mardisar merchandise. Kasi halo-halo po yung mga anik-anik na ititinda ko. Merong pre-lab, merong mga pang beauty, accessories, at meron ding mga damit. So, ito na yung mga hanger. Simpleng mga hanger lang binili ko muna kasi wala na tayong pera. Ubus na. Tapos ito yung linoleum na binili ko, kulay green. Kasi ang color ng coding sa barangay ay kulay green. So, ayan siya. Simple lang. I think that's it for now, my vlog, mga sisi. And see you on my next vlog. Thank you for watching. And magiging busy naman ako. And I will try my best na makapag-upload ng mga some videos para sa inyo. Para hindi nyo ako iwanan kasi wala na ako. Kasi diba, pag wala ka nang mai-upload, syempre may mga taong mabuboard sa channel mo. So, I will try my best na may share ko sa inyo yung journey ko man dito sa pag tinda-tinda ko no matter what. Even maging okay or even I failed. Balitaan ko kayo. So, good luck to Mimi and good luck also to all of you. Bye-bye and see you on my next vlog.